pagluha ay di mo mapitin. Ayos siya. Pwede yan pang-wine. 1 million views. Sa buhay, sa buhay, minsan parang ayaw ika'y mabuhin. Mundo ang siyang naghahanap sa'yo. Minsan Wala na po. Bakit ko ang kamo? Bakit kong kap? Kaya mo wala na. Alipat tanan lang ulo bakit kong kap. Yan ka. Tutukan. Tutukan. Para sa kanyang mga pangako. Ngunit nakita ko may pasyong mahal. Minsan anong Bakit yun ah? 1 liter yan bakit yun? Mga medya yung bakit yun. 1 liter yan ba? gawang liwag. Ay mo baka 5 liter ka dyan yan. Nagugo ko makapagkanta ka. Ang pagluha Iisip mo ba kung makalalo ko makitin. Minsan nangyayari sa buhay, sa buhay mo. Kailo na balik sabi sa pagkakini. Bawa ng mga serius ah. Minsan anong sakit ng aking lumisip, hindi ko magagawang iwas. Sika niya. Pagkat sila pinitignan sa buhay mo. Sa buhay mo. Feedback yan.